Marina. Ayan, anong ganda kalma ka bro, no? Sobrang patag ng dagat, kalma. Kaya lang, sobrang init. Ayan, no? Sobrang init ng ating panahon ngayon. Ano? Kami dalawa tayo magkasama, kami dalawa. Mga bro, satay. Ito ating huli ngayong araw. Mga palabron, hindi siya tayo dorado. Mga 2 kilo siguro. Saka iliw. Ayan. Mga good size na iliw. Ay, thank you po Lord. Thank you po Lord. Maraming salamat po sa binigay mong blessing ngayong araw sa amin. Namin ni tatay. Ayan. Malaking iliw ito. Flying fish in Marinduque. Mga palabron, please follow and like and share ang ating Facebook page para palagi po kayong updated sa ating mga video ina-upload. Ayan, mga palabron.